among women, and blessed is the fruit of the Pagkabot po naman ang kabos na leader. Lady Opeña Francia, oh, di ba? So, good morning. Nandito tayo ngayon sa Flappers Park para mag-attend ng fluvial procession ng Our Lady Opeña Francia. So, as a Bicolano po, isa ang devotion namin ng mga Bicolanong Katoliko na i-celebrate ang taunang Peña Francia kahit saang dako ng mundo siguro pag ang devotion mo ay nasa kanya. So ayun siya, so nire-ready siya ngayon, so maaga kaming pumunta. Ay malamig na, so yun, try natin i-cover ng konti itong fluvial procession niya. Dito po ito sa Flappers Park dito sa Scarborough, Ontario, Toronto. Nakabihis na siya, tapos yun, mga nagkakape yung mga Pilipino. Kunti pa yan, mamaya marami na yan. Try natin i-cover din yun. So nakakuha ko ng almusal kasi free. Mga dala na mga mag-a-attend ng fluvial procession. Tapos after nitong fluvial procession is meron tayong mass sa Bathurst. Medyo malayo na yun sa amin, hindi na tayo makakapunta doon. At least nakapunta dito ngayong umaga. Ito yung importante, yung fluvial procession. Yun, excited. Ganda po dito kasi itong lugar na to is lake, part to ng Lake Ontario, yacht club dito sa Scarborough area. So dito ginagawa palagi ang fluvial procession ng mahal na birhen na Peña Francia. So yun, taunan po ito. And sa yung mga makakapanood po ng aking video, i-like niyo po yung page ng Bicol Canada Community Association. So yung presidente po doon si Kuya Earl. Ipapakita ko siya mamaya sa inyo. Lahat Bicolano, daming Bicolano dito. Alam niyo naman pagdating ng tungkol sa mahal na ina natin, talagang kung may time kang pumunta, dapat pumunta ka. Kasi once in a year lang to di ba? So, yun po. Si Ina, si Mama, Our Lady Peña Francia. Yan. Kanina medyo konti pa yung tao, ngayon dumarami na. Magiging busy na mamaya. Dahil sa ating celebration ngayong araw, fluvial procession ng Our Lady of Peña Francia. Nabigyan pa ako ng task, naging marshal pa ako, kinuha ako ni Manny Fox. Okay, vlog ka dyan, mag-marshal ka. Ayos, so, di ba? Peace in order daw. Nire-ready nila si Our Lady of Peña Francia. Kasi nag-ano rin ako, boboyadores din ako nung nasa Bicol pa ako. Nakakapasok ako sa ilalim ng andas ni Our Lady of Peña Francia. Kahit sobrang init, halo-halo yung amoy. Yun. Pag meron kang panata sa kanya din. Ang galing, kahit sa dako ng mundo, sineselebrate ang Peña Francia para sa kanya. Siyempre, tulong sa komunidad. Yun. Hindi pa nagsisimula, nagre-ready pa lang sila doon. Marami ng tao. Ayun, marami ng tao. Excited lahat. Kalain nyo yun, after 2 years, meron na ulit ganito. Meron na ulit fluvial procession para kay Our Lady of Peña Francia. Excited. Tama. Pero malamig na. Kasi September 17 po 2022. Biglang lumamig. Malamig na. Tapos lakas ng alon ng lake. Paano kaya yan? Medyo mahangin. Sana ay hindi
magalaw yung boat na pagsasakyan ni Lady of Peña Francia. Tingnan natin mamaya. Mali ako. Taon-taon pala meron. Yung sabi kong 2 years na wala. Every year pala, sabi ni tita. Anong name mo po, tita? Isabel. Isabel from de Lima Gregorio from San ano Isidro, mo si Erica. si Senadora? Yeah. Pinsan? Pinsan niya si Senadora. Di ba? Taga-Iriga, yan. Shoutout sa mga taga-Iriga. Kita natin. Every year pala. Mali ako. Akala ko 2 years na wala. No. Taon-taon pala kahit nung pandemic meron tayong fluvial. Ako ang hindi ko alam. Sabi ko nga first time ko ngayon. Pero nagsisimba ako sa Bathurst. Nagsisimba ako sa Bathurst after ng fluvial. Alas 6 di ba po napunta ako doon dati. Pero nung last 2 years wala akong update Yun, mali ako. Sorry. Ito naman ang kabus na leaders, tatawa ng instruction on how to get to your specific or assigned boat. Ang prosesyon para magayon po. Yung gabos na green. So yun, magsisimula na po tayo. Naka-ready na lahat. So yun po, nailagay na natin si Our Lady of Peña Francia doon sa boat niya. Tapos yung iba, sasakay rin sa mga boat nila. Ako hindi. Kasi inihaya nila ako, sabi ko. Hindi, doon na lang ako sa gilid manonood, sabi ko. At least yun na, safe na si Mama Mary doon. Sa Our Lady of Peña Francia. Ayan kasi nakapart. May mga boat. Yun na nga. So tingnan nyo, nakasali pa ako. Bigla ako nakasakay sa boat. Thank you kay Kuya Bong. Okay lang. So bali hindi talaga dapat ako sasakay sa ganito. Doon lang ako sa kabila. Kaso si Kuya Bong. Yan, galing ni Kuya Bong Shoutout sa mga Always taga try. Yung mga taga na yan, Sagrada Pili. Yun. Camarines Resort. Sa taga na yan.
Viva! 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 So, tingnan nyo naman, di ba? Kahit saang dapo ng daigdig, di ba? May tubig. May tubig, sabi ni Kuya Bong. Pero pag-celebrate ng ating mahal na ina, Virgen na Peña Francia, lalo na pag Bicolano ka, nako, di ba? Di mawawala yun. So yun, di ba? Ilang boat, maraming boat. Viva! Nandun si Ina, dun sa pinakaunahan. Kami naman dito. 5, sila kuya. Tapos si our captain right there. Bicolanong layas, kuya po, tate! Before COVID. Gandang panahon. Thank you kay Ina. Pero medyo maalon. Medyo maalon. Uy! Sa bunny people. Kung sasama sila lahat, kumaiba, pwede. Meron na kami bagong kapitan. Kuya Bong. Diba? Ang galing. Viva la Virgen! Viva, man! Ayos. Yun na, padaong na tayo. Isang ikot lang yung ginawa. Kasi hindi nga nakalabas dun sa mismong lake. Dito lang sa bandang parking ng mga boat. Kasi lakas nga po ng alon. So, delikado. So yun lang ang ginawa nilang ikot. Titanic oh! I call you later. So, kulit ni Kuya Bong yun. Viva la Virgen! So ayun si Lido Peña Francia, inaayos nila. Mamaya kukunin na Lido, ibababa na nila. Okay, I call you later, okay? Yeah, I call mom, okay? I call you later, okay? Melanie! Ivy! Yeah, that's the one. Hand that to the. So that's going to be. So park na tayo, tapos na yung procession sa lake. So ayun na si Ina, sakto. I love you so much! Thank you so much! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva! Viva la Virgen! Sarap pa. Viva el Virgen di Rastro!
So yun na, tapos na po tayo ng ating fluvial. Dito si siya po ang president ng Bicol, Canada. Dito. Happy Fiesta po Yan, sa happy Gabos. fiesta. Welcome sa mga participants. Happy Fiesta Happy sa Gabos. Fiesta! Okay. Viva la Virgen! Viva! Viva el Vino Rostro! So yung mga Pilipinong, mga Bicolanong papunta pa lang ng Canada tapos dito sa Ontario kung malapit kayo dito sa GTA area, di ba? So nagkakameron tayo ng fluvial procession din, taon-taon. Yes. So i-like niyo po yung Facebook page ng Bicol Canada Community. Sila, yan. Yan, si Kuya Earl pa ang president. Ang Fluvial Procession sa Toronto is the biggest in North America. So now we have 16 boats. Supposed to be 20. The last time we had 19 on 16 boats. So sa US I think mas mga 1 or 2 boats, but sa Canada this is the biggest in North America celebration of Penny Francis Festival. We are bringing the culture and festival from Naga City to Toronto, Canada. So yun, siya nga president natin dito, si Kuya Earl. Tapos si Mami Fox, sila yung mga dito, mga senior talaga ng mga nagpapalakad ng ating event. Lalo na Bicolano, si Ina, napaka-importante sa ating mga Bicolano niyan. Diba? Okay. Patron ng Bicolandia. Viva la Virgen! Viva! Viva! Santol what? True. Thank you. Santol na ka. Sa tumangan na tawa. Thank you. Pero dagdagi ang tipid-tipid. Juto, di man? Dito kan Santol. Di man? Dito kan Santol. Manoy, sabi. Santol. Panalo ko dyan. Sabi mo ilang ugat ko yan po. Ilang ugat kami. Galit patuloy. Kalaban.